Yun, mga kabuka, good afternoon sa inyong lahat dyan. Mga kabuka, na ako diri sa akong kalapatihan. Ang kalaga ang kalapati mga kabuka. Ang ipakita sa inyo kung kalapati. Inaalagaan. Han, unom kabuk mga kabuka. Mga kabuka mo na yung kalapati. Ano yung kulungan mga kabuka. Ang kalapati. Sabi na ito mga kabuka, mga panasam. Ang ginawang mga kalapati. Okay mga kabuka, ang diri sa sulod. Ay mga alaga na akong kalapati mga kabuka. Pulo ka puti. O baka itong yung naglumlum yung isa ka itom na pa isa ka itom diri nga mag-upon din siyang piso gapon. Ano na yung mga kabuka kong mga alaga diri. Isa na puti mo na siya ay bagong anak, bagong piso. Ay man ay kulungan mga kabuka, nasa sulod ko na ako dito sulod sa kulungan. Mga hindi sila idas mga kabuka, kaya anad din sila o kanang tao ba na anad sila mo nang ilisa kayo idlas. Testahan tagdakop mga kabuka. Hipi! Ano yung mga kabuka? Yun. Tambok sa mga kabuka. Muna siya si Kuan. Kalipati si Itom. Si Itom mga kabuka. Oops. Kuan po niya sa mga bawa. Wala po niya sa kaagig piso. Bata pa man siya. Bata pa kayo. Pero nagkuhan na sa mga kapag nagpa-upa na. Apo ko'y kabuka ka man. Ako'y lovebird. Ay, makita na sa inyo yung lovebird Tara. Ano mga kabuka mo na yung lovebird? Lovebird. Na ano yung mga alaga na ako mga kabuka. Ako sa taas Apa. Tit! Asan mo matong? Kaya sa kapag mawawang 50 ka buok. Nang bunot mo na ilang itloganan. Basa lagi din. Hadlock. Ano yung mga alaga ng kabuka?
Ano mga kabuka na piso. Manay piso. Sa kong lovebird. Kinasulod. Sulod sa bunot. Okay, naaraw ka na. Manay bagong piso mga kabuka. Wa ba siya mo gawas kay wa ba magsibalahibo kayo. Hindi pa siya pumulong-mulupad. Ang tago na. Muna ako mga lovebird mga kabuka. Ayun, dito lang yung video ko mga kabuka. Thank you so much for watching. Thank you. Thank you so much. Bye-bye. Tell me pretty lies.